Guys, so mga kapatid, pag-uusapan natin ngayon ang transporting of suspect from your place to another place. For example, mula sa office nyo, mula sa pagkakahuli nyo, hanggang sa barangay or diretsyo na hanggang from, from your area to nearest police station. So, ang common problem dito ay yung proper uh, transporting lalong lalo na kapag karamihan sa atin pag tumawag sa presinto no yung presinto ay walang available na mobile or yung mark vehicle hindi naman lahat no pero karamihan normally wala pag tumawag ka sa presinto sir may huli kami dito pwede bang mag-request ng sasakyan kasi wala kaming sasakyan tapos sasagutin ka naman ng police ay wala po kami available na mobile sa ngayon So, anong gagawin nyo? Yan So, ngayon guys, ito ay listen, learn Sa tagal natin sa servisyo bilang isang previously security practitioner hanggang sa ngayon ay marami na tayong naaktuhan or na tinatawag na nakaranasan regarding sa transporting of suspect from your place from, from mula sa office natin o sa location natin to another so ito guys uh, nagsisilbing reminders lamang sa mga nag-arrest So, ngayon, no, kapag nakahuli tayo, so, na nga tayo na, na huli natin, na-implement natin yung proper arrest. So, ngayon, confirm na itatransport na natin. Ang option natin ay sa local, sa local or barangay. So, hihingi tayo yung assistance sa barangay. Yan ang una natang lalapitan kung walang ano ha, kung walang mark vehicle or kung wala kayong sasakyan. Pangalawa ay ang pulis. O kaya unahin natin ang pulis, pwede naman. Pangalawa sa barangay, vice versa, kahit sinong mauna. Ang last option natin, yung public vehicle. So, which is na pinaka-worst scenario. Okay? Yan. So, ngayon, so, nandun na tayo. So, sabihin na natin, tumawag tayo sa police station. Sir, we are requesting a vehicle for uh, turnover po na ano. Sabi, sasakotin ka ng police. Uh, available, wala po available na mobile ngayon. So, wala magsusundo. So, ang gagawin natin. So, ang last, ang second option natin ay yung barangay. Sabi na naman ng barangay, ah uh, Sir, sige, meron kami dito. Ah, uh, i-offer sa iyo yung tricycle na open, pwede 'yon. So ngayon guys, sa mga ganung pagkakataon, example, tinanggap ng barangay yung request nyo na tutulungan kayong mag-transport ng suspect from siyempre, barangay yan, no? Paaring from your place, padali muna sa barangay, si barangay punta ng presinto. So, maaaring ganun mangyari. So, do, during transport, guys, so, siguraduhin nyo na 100% maa-assist nyong maigi. Huwag pabayaan tuun sa mga barangay tanod, which is na hindi natin alam yung capability nila. No? Hindi naman natin dinidegregate yung lahat ng barangay tanod, no? So, mas maswerte kayo kung nandito kayo sa channel ko, mga barangay pulis. Kasi may mga additional siguro may mga input kayong konting mo tututunan. Ang sabi ko lang sa inyo no, huwag n'yong pabayaan, huwag n'yong insecurity ng suspect ay huwag n'yong ipaubaya sa ibang tao. Lalong-lalo lalo na kapag hindi naman sila pulis. Okay? Siguro sa pulis pwede na, pero unless mas maganda kung nandiyan ka pa rin. Habang tinatransport. Alam pakit? Ganito. Uh, may insidente na yung suspect ay pinick up ng tanod. Which is na hindi nyo kasama. Kasi hindi kayo kasya. Ngayon, yung tanod nagkatawag uh, na overcome yung procedure ng transport. So, mayroong nangyari sa, sa ano, paaring nakatakas, tumalon, o something else. So, masisisi mo ba yung tanod? Maaaring konti, pero may liabilities ka pa rin. Diba? Kasama ka pa rin sa iimbestigahan kung bakit ganon. So, mas maganda na, since na alam mo yung procedure ng arrest, so, ma malaman mo rin yung proper procedure ng pag-transport pagtra ng suspect So, ang kailangan nito, properly handcap. Simple lang. Properly handcap number one. At siguraduhin mong hindi talaga siya makakatakas hanggat sa makarating kayo kung saan mang kayo papunta. Kung sa barangay, makarating ng maayos doon. Kung papunta sa pulis, makarating ng maayos doon sa pulis. So, simple lang sikrito. Kung malaki ang suspect, dapat dalawa kayo lagi. O mas maganda kung dalawa kayo lagi mag-security. Minimum of two papunta sa barangay. O plus yung tanod, di tatlo na kayo. O apat, dalawang tanod. So, lagi yung lagi yung i-secure yung suspect kasi liabilities na yan kapag ano man mangyari dyan lalong lalo na kapag mga bata no pag delinquent yan tawag sa bata ang tawag diyan pag nagkasala ay huwag niyo sabi wag niyo tawaging kriminal ang tawag sa batang nagkasala ay children with conflict of the law yan ang proper na tawag kung sabihin na magdanakaw yan wag mo sabihin na kriminal yan uulitin ko ah. children with conflict of the law 'yon delinquent. Yan po ang tawag sa bata na nagkasala sa batas. Okay? So yan lang po ang reminders lang mangyan. So, alam kong alam nyo na yan, ma -ano, maaari nyo lang ma-overlook. Huwag nyo nang antayin na makatakas yan, ma yan, tumalun sa jeep. Hmm. Meron akong before na nung, nung nagpa-practice pa ako ng security detachment commander, meron akong commander na pinalitan na ganyan ang kaso. Uh, arrest siya ng suspect nung tinatransport niya na kasi ang ginamit nilang sasakyan ay jeep. Public. Tumalon po yung suspect. Tumalon. Okay lang yon, Nakatakas lang mas okay lang mas mas ano pa yon mas less scenario pa ang natanggap niya kasi pwede lamang siyang i-relieve sa pwesto pero kung namatay yon abay ma malaking issue yon ayun po ang lesson learn natin makukuha dito sa video ng to so maraming salamat guys at tanjan pa rin kayo thank you for watching at muling nagsasabi ang iyong criminologist dito sa YouTube Thank you for watching